Ang kape at salita, nandito na tayo sa ating kwarta kusina. Ito ang ating paboritong segment para matuto ng mga bagay-bagay tungkol sa pera. Napag-usapan na natin ang pamilya, ang pananampalataya at ngayon ang pera. At ginagawa natin to sa isang paraan na praktikal. Dahil ito ay kailangan ng ating mga kapamilya. Ito pong segment na to hatid sa atin ng International Marketing Group, Kaiser International Health Group at Manila Bankers Life. So mga kapamilya, salamat po sa IMG sa kanilang walang sawang pagsuporta. Kaya kung kayo po ay handa na rin po sila at handa na rin kami. Welcome po natin si JOIN, si Noel at si Bart. Maraming salamat. Good morning. Good morning, brother. Good evening. Okay, good morning. Brother Randy, good morning. Sister Risa and Brother Alvin. Nasa topic number 6 na po tayo. Mga maling paniwala sa pera na dapat nating baguhin. Topic number 6, kailangan mo lang maging masipag para yumaman. So, kailangan mo lang maging masipag para yumaman. Okay, gusto mo yumaman, talagang working hard, maging sobrang masipag, requirement yun. Pero kailangan rin na we need to work smart. So tamang diskarte. Kasi marami tayong nakita, na nakilala, nakikita na masipag, napakasipag. Pak, nagtatrabaho more than 12 hours a day. Iba nga, 16 hours a day. But still broke. Pero ano pa rin, hirap pa rin. So talagang work hard, at the same time, work smart. So tama ang diskarte. Kasi talagang sideline. Okay, napakasipag mo, marami kang sideline. Pero puro active income. So talagang sideline dito, sideline doon, active income. So yun ang masyadong ang hindi masyadong popular sa marami, yung passive income. So dapat while gumagawa ka ng active income, marunong ka rin mag-accumulate ng passive income. So like magtatrabaho ka sa pera ngayon, dapat in the future, pera naman magtatrabaho sa iyo. Alam nyo, kahit gaano kalaki ang kita nyo ngayon, pag hindi kayo marunong gumawa ng passive income, talagang your income today, magiging useless yan, no matter how big. So dapat alam natin kung ano yung passive income. Ang success kasi, ang success is talagang dapat nasa tamang opportunity ka at tama ang ginagawa mo. And it requires a lot of discipline to become successful. Kaya sinasabi ko palagi, may tatlong klaseng tao sa mundo. Ang isa, sobrang trabaho, sobrang sikap, daming trabaho, pero maliit ang income. Ang ikalawa naman, ang income equal sa effort. So, ang isa is sobrang effort, maliit ang income. Ang second is effort equals income. Ang tatlo is konting effort, malaking income. So, yung maliit ang effort, malaking income, maraming passive income yan. Kaya dapat alamin natin, hanap tayo ng tamang education para malaman natin kung paano i-accumulate yung passive income. Alam nyo, yung hard work, yung sipag, lang yun isa lang yun sa mga ingredient. Tama, nasa unang hakbang ka na. Na-attain mo na yung first step para sa magandang kinabukasan. Pero hindi naman puro hard work na lang. Kasi marami naman tayong kilala na masipag siya sa trabaho pero masipag din gumastos. So may mga kakilala tayo na masipag sa trabaho, nakakapagtabi ng pera pero nangyayari pagdating ng future kulang pa din. So pagiging masipag okay na yon pero kulang So sa aming paniniwala na masipag ka pero kailangan magkaroon ka rin ng disiplina sa pagtabi ng pera. And isipin nyo, pag masipag ka tapos nagtatabi ka ng pera, di maganda kinabukasan mo. Pero may isa pa rin kulang. Kailangan financially literate ka. Kasi alam nyo, ang pera
parang ano yan parang technology na parang yung sa mga sa information technology na napakabilis ng technology na in a way maraming kailangan na update ka. So if you're financially literate or ibig sabihin na-update ka pagdating sa financial education sa pagdating sa pera, then okay na yung kumpleto rekado mo. So masipag ka, nagtatabi ka ng pera, yung discipline mo nandoon, at the same time updated ka pagdating sa galaw ng pera. So hindi lang puro hard work. Yes, nandoon ka na sa unang hakbang, pero kailangan sundan mo ng disiplina sa pagtabi at the same time financially literate. Alam mo, tama yan maraming siguro ngayon nakikinig na nagtataka, bakit 30 years na akong nagtatrabaho, 'di ba? Pero wala pa rin akong ipon. Ibig sabihin nagsa-struggle ka pa rin sa pera. So, you wonder, yun nga tinatanong namin sa 30 years mo, anong marami? Withdrawal ba o deposit? Di ba? So, 30 years mong lagay ng pera, pero 30 years rin na kaka-withdraw mo. Kaya talagang nagsastruggle ka ng pera. So, ano bang ginagawa? A lot of people nagtatanong, ano bang ginagawa ng mga tao? Bakit yung iba hindi naman masyadong nagtatrabaho, pero lumalaki yung savings nila? So, ang number one siguro niyan is talagang financial education. Pangalawa, dapat alam mo kung paano pagalawin yung palagawin yung pera mo. But one of the things siguro na ituturo ko, yung tama rin yung formula ng buhay mo. You know, when you receive your money, your savings, ang formula talaga natin is God first, 'di ba? Family second, 'di ba? Tsaka lang yung mga expense natin. So when we say God first, dapat pagtanggap ng pera mo, dapat may tithes ka, 'di ba? Then after that, 'di ba? Pangalawa, sino ba nagtrabaho nun? Ikaw. So, kung ikaw, pay yourself. Paano mo babayaran yung sarili mo? Dapat mag-ipon ka, di ba? Dahil that's the way to save, yung mag-ipon. When you ipon kasi, ibig sabihin yan, binabayaran mo sarili mo. Baka kasi, pag natanggap mo yung pera mo, hindi mo binabayaran ang sarili mo. Binabayaran mo lang yung expense, binabayaran mo yung lahat ng other expense, pero nakalimutan mong bayaran yung sarili mo. Once makalimutan mong bayaran ang sarili mo, talagang walang mangyayari talagang savings sa'yo. Kahit 30 years pa. So talagang dapat ang formula mo, di ba? Dapat 10% tithes, di ba? Then 20% dapat yun yung ipon mo, pay yourself. Then 30%, 70%, yun yung savings na dapat mong panggastuhin sa lahat ng mga expense. Pag mali ang formula mo, talagang kahit 30 years ka pa or 40 years ka pang magtatrabaho, wala ka talagang ipon. Ang sinasabi kasi ni Bart dito is, aside na tayo magtatrabaho, dapat matuto. Ito siguro ang pinakamagandang kailang maintindihan ng tao. Aside na tayo ay nagtatrabaho para sa pera, dapat matuto rin tayo paano ba ang pera magtatrabaho para sa atin. 'Di ba? Kasi kung matutunan mo paano ang pera magtatrabaho sa iyo, then siguro magsisimula kang mag-ipon. Hindi kasi na-realize ng tao na pwedeng ang pera magtrabaho sa atin. In fact, pag ang pera nagtrabaho sa atin, ang pera po hindi nagkakasakit. Hindi rin nagbabakasyon. So kahit may holiday pa, tumutubo pa rin ang pera mo at nagko-continue yung interest mo. Ang problema lang isa lang pag wala kang pera, walang tutubo. Di ba? So talagang walang excuse yan. Kailangan talagang mag-ipon talaga. So ang formula talaga is God first, pay God first, pay yourself, and then after you pay yourself, tsaka yung 70% pay for the expense. Pag tama ang formula mo, again, madaling sabihin, mahirap gawin, di ba? Pero kung gusto mo talagang gawin, talagang magagawa mo. And kung yun ang gagawin mo, for the next 30, halimbawa, sa mga nagsisimula pa lang kung yun ang gagawin mo, talagang, kung titignan mo, talagang malaki ang savings mo. Pero ang pinaka-importante talaga is financial education. Kasi marami sa atin, very, very hard worker, nagtatrabaho ng todo-todo, pero nagtataka, bakit hanggang ngayon 30 years na akong nagpapagod, wala pa rin akong naipon? May konting problema sa formula. Kailangan mong ayusin yung formula. Kasi kung ang formula mo for the past 30 years, mali, edi i-correct mo. Dahil
Kung hindi mo i-correct yan, hindi mo i-correct yung formula mo, wala talagang mangyayari sa'yo. Gusto ko yung sinabi ni Bart na kung maraming taong masipag magtrabaho pero mas masipag rin gumastos. So dapat yun yung ating iwasan. At yan na naman ang ating bagong natutunan dito sa ating Kwarta Kusina. Kaya maraming salamat sa International Marketing Group, especially kay JOIN, kay Bart, kay Noel. Learn the secret to saving and building your future. Become your own financial educator through IMG. Tumawag sa 0917-500-8388. Kaiser International Health Group. Choose Kaiser, the first name in healthcare. Para sa mga affordable healthcare products, tumawag sa 88450888. At Manila Bankers Life. Sa bawat pagsubok ng buhay, kasama mo ang Manila Bankers Life. Invest now. Call 88101040 at ang website manilabankerslife.com. At of course, ang Kaiser Medical Center, kailangan natin yan kaagapay sa kalusugan, kaisermedcenter.com.